Tayo ka. Tayo ka. Diretso ka lang. Kaya yan, diretso ka lang. Hindi ka naman na-deform eh. Upo ka ulit. Hindi kaya, ano ha, grinder ha. Bawasan natin yung lumbar mo. Ay, ito may... Ano yan? Yung maliit yung programa ko sa... Pero paano siya sumasakit? Yan. Hindi ko na kaya mag-bot ng mabigat po dyan. Dito? Hindi na kaya? Magkano ang buhatin? Siya. Kaya. Kanya mo muna. Sige lang. Huwag mo dito wala. Doon nakas. Ibig sabihin sira yun. Puto. Tayo ka. Shoot mo. Upo ka saglit. Nowhere back. Hindi ka pwedeng gumanto, di ba? Yan yung sabi. Ganyan ka ngayon. Gagantiin kita ngayon, relax ka lang. Isa. Pero mo muna na ito. Okay ka kang patagilid. Yan, relax ka lang. Model type. Lapit mo yung kamay mo. Yan. Relax lang. Sabi lang sa'yo. Wow. Sakit dyan. Parang grabe eh. Parang yero ah. Napakas. Puputukan. Ang nakakarinig ka pa ba sa'yo? Nakaputo ng narinig mo. Inhale. Exhale. Check ka ba? Check mo muna ito. Tanggalin mo ng bot. Sakong buto-buto mo. Lagatungan. Tapos sinisip ang palawayan eh. Basta. Mamaya wala na yan. Kaya wala ka na. Wala ka ng likod. Wala na nakinig. Pumunta ka sa akin ha. Sabi ka na yun. Ako, kapilok. Lagay mo yung kamay mo sa dibdib. Dito. Yan. Relax ka lang. Gising mo lang Relax ka lang, mamaya. sa langit ka na. Relax na nga. Okay. Inhale. Exhale. Gising mo. Sa langit ka na. Dito. Abot dyan. Okay. Relax na. Okay. Yan. Tama na yan. Okay. Abutin mo yung ano. 1, 2, 3, 4, 5. Pahinga. Isa pa. Upo ka. Tayo ka. Puti mo yung paa mo. Okay. Liad ka. Oh. Wala na. Meron pa? Malayo na.
Isa pa? Meron dyan matitira sa muscle na parang pain ng konti, pero di, mga 4 na araw, tawagan mo ako. Wala na yan. Wala na? Lumiyad ka na gano'n, mas maluwag. Isang liyad pa. Nakakalakad ka na. Ha? Nakalaad na. Nakakita na ilan to. Oo. Pero okay lang kung may nararamdaman ko. Normal konti, normal lang yun. Siyempre, ikaw, ilang 4 na buwan ka ng ano eh. Konting gano'n na lang, oh. Di ba? O, lumiyad ka ngayon. Lumiyad ka. Gano'n mo. Ano mas mabuti? Makakaliyad ka na. Pahinga lang yan, yan ganyan sa balakangan, normal yun sa mga muscle, stiff muscle na sumakit. Pero pag nakawala na yung ano, narinig mo ba yun, no? Ayos, huwag ka maliligo today, pahinga lang, diretso din. Yung kamay mo. Maximum, Yan, hindi dyan. ka makabuhat na ano eh. Nga, kat mo. Sabi mo hindi ka nakabuhat ng ano. Ayos? Ayos. Ayos? Sige, kat mo. Oo, galing to. Ayos ah. Ayos ah. Sabi ko sa'yo. Buri ah. Ayos.